Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Naging viral ngayon ang isang post. Isang larawan na nasa loob ng CR ng pambabae kung saan makikita ang fur parents na pinapalitan ng diaper ang pet dog doon mismo sa changing table na pambaby. Nagulat ang mga netizens dahil sa kanilang nakita. Mismong kumuha ng picture na ito. Nagulat raw siya dahil inaayusan ang nasabing pet dog doon sa table na pang baby. At hindi lang yan, kasama pa ang lalaki na pumasok din sa CR ng pambabae. Nilinaw ng nag-post na taong 2021 pa raw ang nasabing picture. Panahon ito ng pandemic sa isang mall sa Pampanga. Pinost niya raw ito ngayon dahil nga sa panawagang maging responsableng pet owner. At isa daw yun sa hindi niya makakalimutang insidente na sana'y hindi na mangyari pa. O nangyari dahil nga ilang taon na ang nakalipas. Maraming netizens ang nag-react dahil nga pang-baby lang, baka daw mahawaan ng sakit ang baby. Meron din namang mga pet lovers na nagsabing parte na ng pamilya ang mga pets, kung kaya't okay lang daw doon palitan ng diaper. Ikaw, kabisyo, sa tingin mo, papalitan pa ba ang kanilang diaper? Ano ba yung tanong? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tit! Kabisyo, feel good morning! Biyernes, takaran July 11, 2025! Sa oras na 7:29, kasama niyo na ang Certified Playboy, Uncle Dagol! Sa mga angkol, kauban ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max! Tanya Chinita. Tanya Chinita. With the pambansang senior Mang Kanor. Pangit talaga. Sarap talaga. Uy, good morning. Morning. Sa mga poor parents dyan. Ako rich ako eh. Poor? Fur yun, fur. Fur parents. Fur na pala. F-U-R. Fur. Pinalitan na. Ayan. Ako kasi mayaman ako eh. Kaya rich parent ako. Ay, nako. Ikaw, papayag ka ba, Tita Max? Mali yun, Col. Kahit ikaw pet lover ka. Oo, pet lover ako. Pero may tamang lugar. Para? Kaya nga ginawa yun para sa baby. Di sana din-display na lang for lahat ng hayop pwede dito. Di yung ex ko pwede doon. Dami mong girl. Dami mong girl. Confirm? Confirm. Diba? Kaya nga nakalagay doon na ang signage ay pangbata. Pangbata, oo. Ganito kasi yun. Pag nilagay nyo yung hayop doon, halimbawa yung baby mo, ang mga baby sensitive sa mga balahibo. Exactly. May allergies. Ako kasi, kaya ako nainis dyan. Kasi ako, sensitive ako sa allergy ka sa rin, mga lalaking sasabihin, ikaw lang kinakausap pero marami. Okay? Confirm. Okay? So yung bata na very sensitive, Cool. lalagay mo dun, what if... Kahit pa pinaliguan nyo yung aso, araw-araw. Kahit sabi ng iba, ng mga netizens Family na daw. mga pet lover, family member naman, tsaka complete, naman siya. Vaccination. Vaccinated naman siya. May meron bang yan? Parang ba yun? Parvo, yun? Hindi ko alam yung mga ganyang terms eh. Hindi ako nag-aalaga. Hepa B vaccine.
naninilaw na yung mata. Yung aso? Yung bata. Oh, May diba? tai sa diaper. Ay, yung bata, yung baby. Yung aso. Pero totoo, kahit si tita, di ba, na pet lover, disagree siya dahil for babies lang. Tama naman pamilya. Wala naman kami, hindi naman kami against doon. Tama yung pamilya, pero may tamang lugar. Tao. Oh. Diba? Pet, Hayop. pet. Hayop. XX. Ganon. Kaya yung iba nag-react na may nagsabi pa na, nako, pinalitan ko pa naman kahapon yung baby ko sa ganyan, sa loob ng mall. Parang na-trauma tuloy na hala. Oo. May gumagamit palang ganyan, tas Alam mo, pet walang dog ang nilagay. Sorry na, pero walang manners. Di nakakaintindi yung naglagay doon ng aso. Kahit sabihin natin mahal na mahal mo yung dog mo, pero wag na nating ipilit na maging iba yung dog sa tao. Andali, guys, maniniwala ba kayo sa sinabing motor yan. Muffler ng motor, galit pa naman si Aso yun! Aso pa yun? Okay, sorry na. Hulo, kawawa, yung aso? Sabi ng motor. Tumagas yung langis ng motor? ng aso. Brown yung langis Ng motor? ng aso. May plastic na pula sa puwit. Yung aso? Yung motor. Lumabas sa muffler. Yung Muffler ng motor. ng aso. Ang laki ng garapata. Yak! Nung aso? Ng driver ng motor. Na itawag dyan? Ano? Inistetil. Ano? Ano Stencil. Alay, guys, maniniwala. Magparin nyo ba kayo ng motor, guys? Inistetil na. Sterilize na lang. Sterilize para mas madali. Yung aso? Yung motor. Inistencil. Yung motor? Yung aso. Uy! Tampered pala yung engine number nito. Ng motor. Yung aso. Nakapila sa LTO. Yung motor? Yung aso. Wow. Gutom pala. Yung aso. Yung driver ng motor. Napaka-babaero. Ay, nako. Dito na nagsimula yung guys. Yung kalungkutan, no? Dito na nag-umpisa yung kalungkutan. Ay, sumagot ka! Yung babaero, yung driver. Yung aso. Kahit sino lang, inuupakan. Ng aso. Yung driver. Sabi ng driver, kami na naman. Wala naman kami ginawa. Sabi ng driver. Sabi ng aso. Ng dog style. Yung aso! Yung motor. Confirm? Dami mong girl. Yung driver. Confirm? Basic. Langoy aso nung nag-swimming. Langoy aso. Yung aso. Yung motor. Dumaan sa toll gate. Yung motor? Yung aso. Uy, bawal yan dyan. May anti-rabies naman siya. Yung aso. Yung driver. Gusto ko makagat. Ng aso? Yung driver. Basic. Ay, si... Sino? Ayaw mo yun. Direct Phil Cruz. Ma'am, Lagi palagi nakatutok nakatutok yan. yan. On the way to work. Ayan. Pwede ba itong i-cut call? Shout out, happy birthday kay Bawal. Uncle Emerge Mercadal. Isang barbero. Ano masasabi mo, Uncle Emerge? Basta Happy birthday. babaero. Barbero, hindi babaero. Ang tunog Barbero. Morning. Happy birthday, call. Happy birthday sa lahat ng babaero. Barbero Barbero pala. Barbero nga. Uy, nagpagupit sa barbero. Yung rider. Nagpag-room. Nagpag-room. Okay, bye. Okay, yung aso. Yung driver. Ang laki ng itlog. Nung aso? Tama na. Napaihi Napaihi yung aso? Yung driver. Sa lasing kasi. Yung driver. Yung aso. Naku. Tuloy-tuloy pakikinig. Here's Maggie with Bughouse sa 90.7 Love Radio. Ano ba bang i-memorize yan? Basic!